Narito na ang mga malalaking balitang Central Luzon ngayong araw. Killer cop na si Joel Nuesca, nasawi raw sa loob ng kulungan ayon sa Bureau of Correction. Higit 12,700 na katao nabakunahan kontra COVID-19 sa unang 2 araw ng Bayanihan Bakunahan sa City of San Fernando. 10 38-footer na bangka gamit pangisda, ipinamahagi ng BIFAR Region 3 sa mga mangingisda sa Masinloc. At Duman Festival ng Santa Rita gagawing virtual sa ikalawang pagkakataon. Magandang gabi ka rehiyon. Ako po si Jennifer Salenga. Oras na para sa mga may init na balitang Central Luzon. Naabot daw ng siyudad San Fernando ang vaccination target nito na 5,600 kada araw sa isinagawang National Vaccination Day simula November 29 hanggang December 1. Sa kabila ng patuloy na gumagandang COVID situation sa siyudad, pinalalahanan ng mga Fernandino na sumunod pa rin sa minimum health and safety standards upang hindi na magkaroon ng surge ng COVID cases. Narito po ang report. Marami sa mga Fernandino ang hindi pinalampas ang pagkakataon upang mabakunahan ng COVID-19 vaccine. Ito ay pinakita ng datos ng City Health Office kung saan umabot sa 12,720 ang kabuang bilang ng mga nagpabakuna sa unang 2 araw ng National Vaccination Drive ng gobyerno. Sa unang araw o November 29, 6,878 ang naturukan ng bakuna, habang 5,842 naman ang nabigyan na rin ng proteksyon laban sa malalang epekto ng COVID-19 nitong November 30. Mas mataas daw ito sa daily target vaccination ng syudad na nasa 5,600. Ibinahagi ang ulat na ito ni Dr. Carlos Mercado, City Health Officer in Charge, at Dr. Jaira Natividad, City Rural Health Physician at Heroes Hall Vaccination Center Supervisor, kay Mayor Edwin Santiago kasabay ng pagbisita ng mga opisyal ng World Health Organization at Department of Health itong December 1. Ikinatuwa ni Johan Getajo ng World Health Organization at Charlie Sanchez ng Department of Health ang resultang ito. Ipinaabot naman ng mga opisyal ang kanilang pasasalamat sa mga frontline workers na sumuporta sa hangarin ng gobyerno na makamit ang herd immunity at maging ligtas ang buong bansa mula sa COVID-19. Sa pinakaling datos ng vaccination activity sa syudad, umabot na sa higit 217,000 ang mga nabakunahan ng first dose, habang higit 166,000 naman ang fully vaccinated na. Samantala, as of December 1, walang bagong kaso ng COVID-19 ang naitala sa syudad, habang nasa 13 aktibong kaso na lamang ang binabantayan. Sa 35 barangays ng syudad, 10 barangay na lamang ang may aktibong kaso. Sa kabila ng patuloy na pagbaba ng kaso, patuloy din ang panawagan ng lokal na pamahalaan na stay-at-home ang gawin, lalo na kung walang importanteng bibilhin o transaksyon sa labas. Dapat ding patuloy na tumalima sa minimum health standards at infection control protocols. Jennifer Salenga, CLTV News. Namahagi ng 10 unit ng 38-footer na fiberglass reinforced plastic boat ang Bureau of Fisheries and Aquatic Resources o BIFAR Central Luzon sa mga mangingisda ng Masinloc, Zambales. Laking pasasalamat naman ng mga mamamalakaya sa natanggap ng mga bangka dahil mas malaki na raw ang paglalagyan ng kanilang mga huling isda at kanilang masusulit ang pagpapalaot. Si Rania Pawid ang may report. Ang Masinloc, Zambales ang pinakamalapit na bayan sa West Philippine Sea. Kaya naman ang pinag-aagawang teritoryo ay kilala ng mga lokal bilang Baho de Masinloc. Halos karamihan ng mga residente dito ay sa yamang tubig kumukuha ng ikinabubuhay. Ang 56 anyos na si Tatay Feliciano, halos kalahati ng kanyang buhay ay pumapalaot na siya sa Baho de Masinloc. Ito na ang kanyang kinagisnang hanap buhay na sumusuporta sa kanyang pamilya. Isda kami sa Kalburo, bago po, siyang linggo na kami po sa Kalburo po, ibihin ang isda dito namin sa Masinloc. Si Tatay Feliciano ay isa rin sa mga benepisyaryo ng programa ng Bureau of Fisheries and Aquatic Resources o BIFAR Central Luzon. Namahagi ang kagawaran ng 10 unit ng 38-footer fiberglass reinforced plastic boat para sa mga Masinloceñong pumapalaot sa West Philippine Sea. Lalong pumupunta sa Kalburo po, malaking tulong po sa amin yan. Nang kumustahin ang lagay ng mga mamamalakaya sa Boro,
Sinabi ni Tatay Feliciano na malaya naman silang nakapangingisda sa teritoryong pilit inangkin ng China. Hindi pa kami naharang po sa Scarborough po, sa Scarborough, hindi pa kami naharang po. Kaya naman agad na raw nilang susubukan ang natanggap na mga bangka upang kahit papano'y magkaroon ng magandang huli at maging masaya rin ang kanilang Pasko. Okay namang pangisda namin po, pero yung presyo na isda, medyo bumaba po. Ay gawa ng pandemic po. Tiniyak naman ni BIFAR Central Luzon Director Wilfredo Cruz na patuloy nilang susuportahan ang mga mamamalakayang Sambalenyo. Garantisadong ligtas rin umano ang mga malalaking bangka upang ilaot sa boro. Kalakip ng bawat unit ay ang 6 pang demaki ng pakura o 16-footer na FRP catcher para sa mas malawak at epektibong panguhuli ng isda. So mas malaki na ito kaya in-expect natin na makakarating talaga doon sa laot, particular doon sa Bao de Masinloc. So equip na mostly ito mga tuna handliner ito at in-expect natin na makadagdag ng produksyon para dito sa West Philippine Sea. Sisimulan naman na ang paggawa ng mas malalaki pang bangka para naman sa mga pumapalaot sa Dagat Pasipiko. Posibleng sa ikalawang quarter ng 2022 ay may pamamahagi naman na ang mga bangka sa mga mangingisda ng Aurora. Ang susunod dito is 60-footer na. So according to the focal person sa FB Pagbabago, ito yung FRP, si Pierre Velasco, na meron nang gagawa. Nakakuha na sila ng isang builder para sa 68-footer. So mas malalaki na ito at initially meron nang gagawin. And fortunately, ang na-identify nilang shipyard ng paggagawa na dito rin sa Subic. Samantala, handa naman umunong ibaba ng BIFAR ang iba't ibang post-harvest training para sa mga kababaihan ng Zambales. Kabilang narito ang tinapa making at fish bottling products na maaaring pagkakitaan ng mga Zambalenya. Una na itong ginawa sa Olongapo City na ongoing ang pagbebenta ng mga processed fish product. Rainiel Pawid, CLTV News. Pinasara na ng Monetary Board ng Bangko Sentral ng Pilipinas ang Masantol Rural Bank Incorporated dahil sa pagiging non-compliant o hindi pagtalima ng bangko sa mga alituntunin ng BSP. Ayon kay Antonio Errol Ibanez, Deputy Spokesperson ng Philippine Deposit Insurance Corporation, na ibaba ang resolusyon ng Monetary Board nitong November 25, 2021. At inaatasan ang PDIC na mag-take over para magsagawa ng liquidation asset and liabilities ng bangko. Sa inisyal na impormasyon ng PDIC, mayroon umanong 2 branch ang Masantol Rural Bank Incorporated sa Barangay San Nicolas, Masantol, Pampanga at sa Barangay Santa Rita, Macabebe, Pampanga na may kabuang 897 depositor. Sa higit 50 million cash deposit nito ay mayroong 48 million insured deposit umano ito ayon sa PDIC. Paalala ni Ibanez sa mga depositor na huwag nang makipagtransaksyon sa mga dating opisyal o tauhan ng Masantol Rural Bank at nakatalaga na umano ang mga opisyal ng PDIC para sa pagproseso ng aplikasyon ng mga depositor. 500,000 pesos ang minimum insured deposit ng PDIC at pinapayuhan ng mga depositor na kaagad na makipag-ugnayan sakaling nag-change address sa mga ito upang maitama ang proseso ng pag-claim na dadaan sa postal office. Ito na ang 5 bangko na pinasarhan ngayong 2022 habang 20 naman na bangko noong taong 2019. Sa pagbabalik ng CLTV News, killer cop na si Joel Nuesca nasawi raw sa loob ng kulungan ayon sa Bureau of Corrections. Manatiling nakatutok para sa iba pang mga nangungunang balita ngayong araw. Nagbabalik ang CLTV News. At sa iba pa mga nangunang balita, pumanaw na raw sa loob ng New Bilibid Prison ang tinaguriang killer cop na si Jonel Nuesca.
Nakapihit si Nuesca matapos hatulan ng guilty sa kasong double murder kaugnay ng walang awang pamamaril sa mag-inang Sonia at Frank Gregorio sa Tarlac, mag-iisang taon na ang nakalilipas. Narito po ang report. Halos mag-iisang taon na ang nakalilipas nang mabulabog ang buong bansa dahil sa viral video kung saan makikita ang brutal na pamamaril ni Police Master Sergeant Jonel Nuesca sa dalawa katao sa Paniki, Tarlac. Nangyari ang insidente noong 20 ng Disyembre. Ang biktima, ang mag-inang sina Sonia at Frank Gregorio. Ang malagim na krimen nagmula daw sa isang matinding bangayan. At ang mga huling salita ni Aling Sonia na nagpasiklab ng bugso ng damdamin ng pulis. Ang pagkarindi nito ay umabot sa pagbunot niya ng baril at walang habag na pinaputukan nang malapitan ang mag-ina. Dito buong mundo ang nakasaksi sa karahasan ni Nuesca at ang paghahanap ng hustisya, hindi lamang ang pamilya Gregorio ang nanawagan, kundi pati na ang galit ng mga netizen. Sa legal na proseso mula sa pagsibak sa kanya ng PNP hanggang sa ito'y mahatulan nitong August 2021 ng habang buhay na pagkakabilanggo, si Nuesca na ilipat sa kustudiya ng New Bilibid Prison na kabilang sa mga high-profile inmate. Habang gabi ng December 1, kinumpirma itong nasawi nitong November 30. Ayon sa tagapagsalita ng Bureau of Correction na si Gabriel Chaklag, 6:44 ng gabi, November 30, nang biglang bumagsak habang naglalakad sa labas ng dormitoryo si Nuesca. Cardiac infarction o atake sa puso di umano ang cause of death na ibinigay na initial na findings ng mga medical personnel ng NBP. Ayon kay Chaklag, upang mabigyan ng kaliwanagan sa pagkakasawi ni Nuesca, itinulak na umano ng NBP na ito'y sumailalim sa autopsy. Paulo G. Santos, CLTV News. Narito naman ay isang mabilis na silip sa mga balita mula sa iba't ibang bahagi ng rehiyon, hatid ni Angelica Cara sa CLTV News Express. Target daw matapos ng Department of Transportation o DOTR na makumpleto sa Pebrero ng susunod na taon ang mga istasyon ng North-South Commuter Railway sa Bulacan. Naitayo na ang Balagtas Station na may 2 palapag at habang 170 metro. Kaya raw i-accommodate ng nasabing istasyon ang isang train set na may 8 hanggang 10 bagon. Samantala, kasalukuyan na rin ginagawa ang Bukawi Station na itinatayo sa pagitan ng Bukawi-Santa Maria Road at Ciudad de Victoria Bypass Road. Sa October 2022, ang target partial operation ng North-South Commuter Railway. Sa iba pang balita, nag-uwi naman ng iba't ibang parangal ang ilang kabataan sa gitnang Luzon mula sa idinaos na Core National Youth Summit. Proyekto ito ng Department of the Interior and Local Government o DILG na may temang bukas na ekonomiya ng lahat ay may pag-asa. Nagwagi bilang first runner-up si Tristan J. Nenning ng Nueva Ecija sa paligsahan ng pagsulat ng sanaysay o essay writing contest. First runner-up din si Joshua Saturno mula sa bayan ng San Luis sa Aurora sa paligsahan ng pagsulat ng kanta na pinamagatan niyang Pag-asa ay bukas sa ekonomiyang bukas. Nagkampiyon si Kristen Joy Owas, habang first runner-up naman si Melvin Tiburcio sa TikTok challenge na parehong mula sa Nueva Ecija. Ayon sa Center for Local and Constitutional Reform ng DILG, layunin ng naturang summit na hikayatin ng mga kabataan na isulong ang pag-amyenda sa ilang probisyon sa saligang batas. Sa iba pang balita, nasabat naman ang 33 piraso ng iligal na troso sa sitio Balikiran sa Barangay Kabayunan, Doña Remedios, Trinidad. Ito ay matapos ang isinagawang operasyon ng Provincial Anti-Illegal Logging Task Force at Bulacan Environment and Natural Resources Office o BENRO. Mabilis namang nakatakas ang mga suspect sa lugar. Natukoy ng Community Environment and Natural Resources Office Baliwag ang 38 individual na nasa ilalim ng investigasyon dahil sa illegal logging. Sasampahan ng mga ito alinsunod sa Executive Order No. 23 at Republic Act 7161 o the Revised Forestry Code of the Philippines. Angelica Cara, CLTV News. Sa pagbabalik ng CLTV News, kilalanin ang kandidatong si Don Tito, aspiring councilor sa Angeles City.
At senatorial aspirant Harry Roque nagtungo sa Masinloc at muling ginigiit na ligtas mangisda sa Scarborough Shoal. Manatiling nakatutok at magbabalik ang CLTV News. Nagbabalik ang CLTV News. At sa ibang mga nangunang balita, siya po ay isang academician sa North Central Academy for Culinary Arts, isang entrepreneur, chef demonstrator at expert sa mga malalaking media networks sa DOT at ng BPI. Siya din ay naging presidente ng Kusinera at Kusinera Kapampangan taong 2017 hanggang 2019. Food security, tourism, livelihood at employment ang ilan po sa mga plataforma ni Chef Don Quito. Kumustahin natin ngayong gabi sa kilalanin ng kandidato, ang aspiring councilor ng Angeles City na si Don Quito. Magandang gabi po sa inyo, Sir Don. Welcome po sa CLTV News. Magandang gabi, Ms. Jennifer. Thank you for inviting me sa CLTV News. Ayan. Si Sir Don is also an active member of JCI Angeles City Kulyata, no? Maliban po sa siya ay isang magaling na chef. Alright, ito po Sir Don, ang inyong pagkakataon para ipakilala ang inyong sarili, lalo na sa mga Angeleños. Sino po ba si Don Quito? Yes, Chef Don Quito, no? By profession, I'm a chef and entrepreneur as well as a TESDA expert. Actually, kasama tayo sa lineup ng Team Bayong Angeles together with Mayorable Amos Rivera and Vice Mayorable Dr. Paiwan. So isa po ako sa mga 7 na councilors na kasama sa slate ng Team Bayong Angeles. Actually po, ang mga plano or mga programa na gusto kong isulong, no? Kasi po ngayon nasa pandemya pa rin tayo, gusto natin palakasin ulit ang ekonomiya ng syudad ng Angeles City. Kaya po naatasan ako na ang part ng business and economic recovery, yan ang ipo-focus ko at isusulong ko once na iluklok tayo sa konseho. Okay. Chef Don, bago po natin isa-isahin yung mga plataforma ho ninyo, nais ko pong malaman, ano po ba ang nagtulak sa inyo upang pasukin po, no, ang mundo ng politika? Ano po yung naging dahilan at naisipan po ninyo na magsilbi, no, bilang councilor, humabol bilang councilor sa Angeles City? Actually, kanina, no, sa intro mo, sabi mo nga parang member ako ng mga NGO, ng mga non-government organizations. Kumbaga, sa totoo lang ha, no offense meant, ang mga NGOs kasi, sila yung mga pumupuna, sila yung mga nagfulfill, pumupuno sa mga lapses ng mga gobyerno or ng gobyerno natin. No? So, yun yung nag-udyok sa akin. Kumbaga, meron pa akong gustong gawin. No, kumbaga dahil part ako ng NGO, mas nakikita ko kung ano yung mga pwedeng progresibong dapat gawin natin para umunlad ang syudad. Yun po ang nag-udyok sa atin. Mm-hmm. Pero siguro po ang katanungan ng karamihan, ano ba ang kakayahan ni Chef Don Quito, no, para maging bahagi ng City Council ng San Fernando, ng Angeles City, I'm sorry, kung sakaling mabigyan ng pagkakataon. Well, you are known as a very good chef, no, dyan po sa Angeles City. Aside po doon, ano po yung mailalatag natin sa mga Angeleño to convince them na kayo po ay may kakayahan din, no, na maging konsehal kung bibigyan ng pagkakataon? Actually, naniniwala tayo, no, lahat naman may karapatan humabol at mailuklok sa posisyon as long as na maganda ang intention nila. Ako po kasi, ang profession ko, isang chef and entrepreneur. Kumbaga, I'm representing the business sector. So, kumbaga po, meron tayong mga eksperyensa na gusto nating i-share, no, sa mga kababayan natin or King Memalin ng Angeles City. And sabi ko nga, ano daw gagawin ng isang chef sa City Council? Usually, minsan wala pa man, nababash ka na, di ba? Like, sasabihin nila, ano gagawin yan? Magluluto yan? Like, minsan, ang sagot ko nga, oo, magluluto tayo.
Pero ngayon, no, ang lulutuin natin, mga masasarap na ordinansa na sisiguraduhin natin na bawat Anghelenyo, bata, matanda, senior citizen, Kapampangan, Tagalog, as long as nasa Angeles City ka, susiguraduhin natin na dapat makikinabang sila. Ganun ko rin, no, na create yung plataforma ko. And yung plataforma ko is based on my expertise as well. Kaya yun ang i-aalay natin or i-offer natin sa mga kababayan ko sa Angeles City. Kayo po, Sir Don, ay aktibong miyembro ng mga organisasyon, no, non-government organizations. At tulad nga po ng nabanggit nyo kanina, nasisilip po ninyo yung mga pagkukulang, pinupunan ng mga NGO yung mga pagkukulang na hindi na po provide, no, ng gobyerno. For Angeles City, ano po yung mga napapansin po ninyo na sa tingin po ninyo kailangang bigyan ng pansin, kailangang bigyan ng solusyon na inyo pong gagawin, ano, kung kayo po ay mananalo as councilor sa May 2022 elections? All right, no. Isa sa mga priority ko, no, na-mention ko nga kanina, is gusto natin palakasin ulit ang ekonomiya ng syudad ng Angeles City. Unang-una dyan, para mapalakas mo ulit, kailangan i-focus natin ang food security. Importante yon lalo na sa panahon ngayon, no? Gusto ko ulit sana ma-appreciate ng mga kababayan natin ang agriculture. Kumbaga, we wanted to empower them na ma-appreciate nila ang pagtatanim ulit sa mga bahay-bahay. Para at the same time, no, sa oras ng wala silang budget, wala silang mapagkunan ng pagkain, meron mga naka-prepare sa mga backyards or sa mga bakanting lote nila sa mga bahay-bahay nila. Susunod sa agriculture din, gusto natin palakasin to. Gusto natin hiramin, no, yung mga lupain na bakanting lote sa syudad ng Angeles para i-incentivize natin sila para ang gobyerno ng Team Angeles or ng Angeles City, tatamnan natin ito ng mga gulay, mag-aalaga tayo ng mga manok para at least in Kapampangan nga, pag atin pupul, atin agpal, merong ani, yun yung pamimigay natin sa mga memalen ng Angeles City. At hindi sa sinasabi ko na magkakapandemya ulit, at least prepared tayo. Pag meron mga krisis, meron pamimigay ng mga ayuda, imbes na payless at saka sardinas ang pinamimigay natin, mga fresh na manok at itlog at mga gulay yung pinamimigay natin. Susunod, no, if I may, deserve ng bawat Anghelenyo ang masustansya at masarap na pagkain. Nga lang, sa hirap ng buhay ngayon, no, paano naman maa-afford ng isang Anghelenyo kung wala silang trabaho? Diba? Kaya po, naglalatag tayo ng programa. Sinasabi ko nga kanina, expertise ko ang TESDA or TESDA expert ako. Maglalatag tayong programa in partnership with Technical Educational Skills Development Authority plus the Public Employment Services Office. Mag-offer tayong alternatives sa mga displaced workers or sa mga walang ginagawa. Example niyan, ang cookery, pagluluto, no? Bread and pastry, pag-bake, hairdressing, cosmetology, electronics, no, computer, at iba-iba pang programa. In that way, masisigurado natin ngayon, Ms. Jennifer, uso na ang online selling. So pag meron kang nailuto, meron kang naitahi, meron kang na-bake, no, pwede mong gawin yan sa bahay, ibibenta mo online. Pwede siya sa Shopee, pwede siya sa Lazada, or yung mga riders ngayon. Kung naman ang side mo is sa welding, no, pwede kang kahit nasa bahay ka lang, kumuha ka ng mga projects. Kung naman hairdressing and cosmetology, di ba? Meron kang pwedeng maliit na pwesto, tapos itatayo mo doon yung gupitan, di ba? Para at least, pag may pera, pag may sahod, pag may trabaho, afford mong bumili ng pagkain. At unti-unti, no, lalakas ang MSMEs natin, ang micro, small, medium enterprises natin sa syudad. Kaya ganun din po, na nais ko rin isulong. Tulad ng sa SB Corp, mag-offer tayo ng mga business loans. 2 to 3, 5 years, 0% interest para sa mga kababayan natin gustong gawin or gustong magnegosyo. As long as na dumaan ka doon sa programa na sinasabi ko kanina na Skills and Training Development Program. Isa pa lang po yun sa mga solusyon para mapalakas natin ulit ang ekonomiya ng Angeles City. Kumbaga, sabi ko nga lagi sa mga pinopost ko rin sa Facebook, we need to support locals. Love local, support local para at least mapalakas natin ang MSMEs unti-unti doon sa small beginnings na yon, uunlad ang ating syudad.
Gusto ko rin pong marinig, no, yung sa side naman ng tourism, kung saan po kayo nakikita. Ano po yung plano ninyo sa turismo sa Angeles City? Thank you po. Actually ako po, graduate din ako ng hospitality, and expertise po natin yan. Naging academician tayo sa Holy Angel and other schools, na yan ang focus natin. Unang-una po, maraming klaseng tourism ang meron. Una dyan is sa atin, sa Angeles City, pwede natin i-promote ang food tourism. Lalo na ang Pampanga is culinary capital, then ang Sisig is nasa Angeles City. Maraming mga businesses and restaurants. Gusto natin i-promote yan. Paano natin ipopromote yan? Dapat ma-assure muna natin na quality ang produkto at quality rin ang service na meron itong mga restaurants na to. Pangalawa, gusto natin i-promote ang festival tourism sa Angeles City. Once na okay na, ang pandemya, para palakasin natin ulit, ibabalik natin ang Tigtigan Terakan Kendalan. At the same time, festivities in terms of culture, para at least nag-a-attract ito ng mga turista. Susunod naman po, may tinatawag tayong MICE tourism. Meetings, incentives, conventions, and exhibitions. Ang Angeles City po, gateway yan ng airport, NLEX, TPLEX, SCTEX, plus ang Philippine North Rail. Diba? So imagine, kung dyan mo pagdarausan lahat ng mga conventions, exhibitions, seminars, mapopromote natin ang tourism ng Angeles City. Lalo na ang transport na dyan na, kumpleto na. Diba? May aeroplano, may tren, may taxi, may tricycle, may jeep, may mga pangsasakyan na NLEX and TPLEX. Isa po yan sa mga gusto natin isulong once na iluklok tayo together with Team Bayong Angeles, Ms. Jennifer. Alright. Ayan, narinig na po natin ng ilan sa plataforma ni Chef Don Tito, employment, food tourism, and food security. Nasa kamay na po ng mga Angeles kung bibigyan po siya ng pagkakataon. Thank you so much, Chef Don, at good luck po sa inyong kandidato. Yes, maraming salamat, Ms. Jennifer. Thank you for your time and for inviting me. God bless po. Thank you, sir. God bless you po. Mga kalahiyon, Chef Don Tito, aspiring councilor po sa Angeles City. Samantala, sa ibang balita, sa kanyang pagbisita sa Masinloc, Zambales, muling giniit ni dating presidential spokesperson at senatorial aspirant attorney Harry Roque na ligtas pumalaot ang mga mangingisdang Pinoy sa Scarborough Shoal na bahagi ng West Philippine Sea. Matatandang minsan ng binatikos si Roque dahil sa kanyang mga naunang pahayag kung saan pinasinungalingan niya ang sumbong ng ilang mamamalakayang Pilipino na hinaharang umano sila ng mga Chinese vessels sa pinag-aagawang teritoryo. Si Rania Bawid ang may report. Sa kanyang pagbisita sa Masinloc, Zambales nitong unang araw ng Disyembre, humarap sa mga mangingisda si dating presidential spokesperson at senatorial aspirant attorney Harry Roque. Dito'y kanyang sinabi na ang Pilipinas ang tunay na may-ari ng pinag-aagawang teritoryo na Scarborough Shoal. Importante po na ang gobyerno ng Pilipinas ay nagbibigay tulong sa ating mga mamamayan na ipatuloy ang kanilang karapatan na magkaroon ng hanap buhay sa karagatan at mga isla na talaga namang sakop ng teritoryo ng Pilipinas. Kasama na po dyan ang Scarborough Shoal. Matatanda ang minsan ng umani ng batiko si Roque matapos makailang beses pa sinungalingan ang sumbong ng ilang mangingisda na hinaharang sila ng mga barko ng China tuwing papalaot sa Boro. Sa kabila nito, muling iginiit ng dating tagapagsalita ng palasyo na ligtas ang mangisda sa Boro o Baho de Masinloc. So sa alam ko po ngayon, wala pong hadlang, walang balakid para mangisda ang ating mga mangingisda sa Boro. Si Roque ay miyembro ng People's Reform Party, ang partidong binuo na yumaong si Senator Miriam Defensor Santiago. Naghain ng kandidatura sa pagkasenador ang dating kalihim matapos hindi makakuha ng pwesto sa International Law Commission. Samantala, ikinatuwa naman ng dating human rights lawyer ang pagiging guest candidate niya sa ticket ni Ferdinand Marcos Jr. Pero siyempre, nagagalak din po ako na ako ata ang pinakaunang inadapt ng tambalang ng unit team ng Bongbong at Sara at hindi naman po ako para humindi. Ang sa akin lang, hindi po ako nagsasalita nung lumabas ang anunsyo dahil inaantay ko muna na maisa publiko ni Senator Bongo yung kanyang desisyon na umatras. Rainiel Pawid, SIL TV News. Sa pagbabalik ng CLTV News, Duman Festival ng Santa Rita gagawin virtual sa ikalawang pagkakataon.
Manatiling nakatutok at magbabalik ang CLTV News. Nagbabalik ang CLTV News. At sa iba pang mga nangunang balita, hindi raw hadlang ang umiira na pandemya para higit pang pagyamanin at ipagdiwang ang kulturang Kapampangan. Sa bayan ng Santa Rita, Pampanga, gagawing virtual ang selebrasyon ng Duman Festival ngayong Sabado. Ano-ano nga bang dapat abangan ng ating mga kabalen? Alamin po yan sa report na ito. Habang papalapit ang araw ng Kapaskuhan, kasabay nito ang nagsisigahang festival sa lalawigan ng Pampanga na taon-taon ay inaabangan. Isa na riyan ay pinagmamalaking Duman Festival ng Bayan ng Santa Rita. Kahit patuloy pa rin ang nararanasang pandemya, hindi nagpapigil ang local government unit ng nasabing bayan. Kaya naman tuloy na tuloy ang Duman Festival 2021. At sa ikalawang pagkakataon, gagawin itong virtual bilang pag-iingat pa rin sa banta ng COVID-19. Noong wala pang pandemya, dinarayo ang festival ng mga food lover para sa gabi ng cultural events at food tripping sa Santa Rita Eco Park. Kilala ang bayan dahil sa kanilang masasarap na pastries gaya ng Sans Rival at Mamon Tostado, gayon din sa kanilang culinary tradition. At syempre, ang main highlight ay ang duman na gawa ng mga taga-barangay Santa Monica at San Agustin. May pagkamahal ang duman di tulad ng regular na variety ng bigas. Nakakapag-harvest lamang kasi nito tuwing malamig na panahon o sa buwan ng Nobyembre at Desyembre. Isa rin sa pinakaabangan tuwing Duman Festival ay ang world-class performance ng local theater group na RT Santa Rita. May special participation rin ang mga nanalo sa CKS Kapampangan Songwriting Competition 2021 sa kanilang cultural show. Gaganapin ang Duman Festival online December 4 at mapapanood ito live sa official Facebook page ng RT Santa Rita alas 7 ng gabi. Ito na ang ika-19 na taon na ipinagdiriwang ang Duman Festival sa bayan ng Santa Rita. Jennifer Salenga, CLTV News. Alamin naman po natin ang magiging lagay ng panahon bukas mula kay Ginoong Manny Esguerra, ang Chief Weather Forecaster ng Pag-asa Floor. Magandang gabi po, narito po magiging taya ng panahon sa susunod na 24 oras. Northeast monsoon po, hanging amihan ang nakaka-apekto po ngayon sa buong Luzon. Yan po, kaya medyo malamig po ang ating panahon. Samantala po, ang active tropical cyclone po na nasa labas po ng PAR pa hanggang sa ngayon ay maliit na po yung chance na pumasok pa ng PAR, pero nasa typhoon category na po ito si Typhoon Nyato. Siya po ay namataan sa layong 1,440 kilometers dyan po sa silangan ng Central Luzon at nagtataglay po ng lakas ng hangin na umaabot ng 120 kilometers per hour malapit sa gitna at pagbugso na umaabot ng 150 kilometers per hour. Ito po ay mabilis naman kumikilos pa hilaga sa 20 kilometers per hour. So sa ngayon po, lumiliit na po yung tsansa dahil nagre-recover na po siya. Hindi na po siya papasok sa loob ng PAR. Samantala po, ang Ilocos Region, ang Eastern Visayas, ang Romblon, Aklan at Capiz ay maulo po ang papawiri na may inaasahan po mga kalat-kalat na mga pagulan, pagkilod at pagkulog, dulot po ito ng trough ng Typhoon Nyato. Samantala po, ang Batanes naman, Cagayan, Isabela, Quirino, Apayao at Aurora ay maulap din po papawiri na mayroong mga light rains o mahihinang mga pagulan, dulot po ito ng hanging amihan. Ang Mindanao po at nalitirang bahagi ng Visayas at Mimaropa ay bahagya din po hanggang sa komisyon ay magiging maulap. May inaasahan din pong isolated rain showers and thunderstorm. Dulot naman po ito ng localized thunderstorm. Ang Metro Manila po at nalalabing bahagi pa ng Luzon kasama na po ang Pampanga. Bahagya hanggang sa komisyon ay magiging maulap ang papawiri na mayroon din po tayo inaasahan mga isolated light rains. Dulot din po ito ng amihan. So sa ngayon po, yun lamang po ang informasyon natin about sa bagyo. Pero kung pumasok po siya, bibigyan po rin siya ng pangalan na si Odette. Pero sa ngayon po, sabi ng ating mga forecaster sa Central Office, ay nagre-regard na. So hindi na po papasok yung kanyang mata dito sa loob ng PAR.
Kaya mag-ingat pa rin po tayo. Magandang gabi po. At yan ang mga balitang nakalap ng CLTV News. Para sa karagdagang detalye, maaari nyo i-follow ang aming social media pages, Facebook at CLTV36 Official and at CLTV36 News. Twitter at CLTV36, Instagram at CLTV36 Official. Kung nais nyo pong balikan ang mga programa ng CLTV, pwede nyo bisitahin ang aming YouTube channel at CLTV36 Official at ang aming website www.cltv36.tv. Mapapanood din ang mga programa ng CLTV nationwide via Signal Channel 115 at sa ating 39 cable partners. Kasama po ang buong pwersa ng CLTV News and Current Affairs. Ako po si Johnny Personega. Maraming salamat po mga karehiyon. 23 days na lamang po at Pasko na. Pagsubok sa buhay, ikaw ilaw umalalay sa bawat hamon ay